Sinailalim naman sa red alert status ang buong lalawigan ng Pangasinan mula Biyernes ng umaga dahil sa posibleng epekto ng Bagyong Paolo ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ayon kay Vincent Chu, ang Operations Chief ng PDRRMO, nagsagawa na sila ng pre-disaster risk assessment kasama ang iba't ibang ahensya at handa na ang mga tauhan, ambulansya at iba pang kagamitan. Inaasahang makakaranas ang lalawigan ng 100 to 200 millimeters na ulan at storm surge na aabot sa 1 hanggang 2 metro sa mga baybaying bayan base sa heavy rainfall outlook. Umabot din sa signal number 1 at 2 ang itinaas sa iba't ibang panig ng Pangasinan. Hinimok ng PDRRMO ang mga residente sa mabababang lugar at landslide prone areas na lumikas agad kung kinakailangan. IFM News. IFM News. IFM News.